you need to do something more. Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And October 18 and 19, Macau and Hong Kong ating group coaching. Message lang kayo sa aking FB page para mabigyan ko po kayo na slot, okay? And if you want to advertise your business sa aking YouTube channel, it's okay. Welcome po kayo. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, message lang 0939-5254-311. Alright, so don't live just to pay your bills. Isa po yung reminder sa lahat sa atin, sa lahat ng mga delivers natin, kung saan ka man nagtatrabaho, OFW ka man, or meron kang small business, or you are an employee, remember, you are not here sa ibabaw ng mundo para lang magbayad ng bills. Alright? So, hindi pwede yan. Huwag natin payagan na mangyari yan sa buhay natin. Okay? Ito kung paano, anong gagawin natin? Ganito kasi yan, alam nyo, yung buhay natin, you have to analyze this or realize this first, alright? Na yung buhay natin, napaka-precious. Si Lord, kinrate niya tayo for a purpose. Hindi naman basta nangyari lang na nandito tayo sa mundo eh. May purpose, may why, may reason. Diba? So, lahat ng mga nakita natin sa Old Testament characters, sa New Testament, lahat ng bagay, lahat ng tao na ipinanak, may reason. So, meron kang reason. Your reason is more than just paying your bills. Okay? It's more than that. So, kung yung buhay natin ngayon ay nabubuhay na lang tayo ng pasok, sweldo, bayad ng bills, pasok, sweldo, bayad ng bills. It's not, okay? You pause for a while. Mag-pause ka muna, mag-reflect ka. Get your notebook, get your ball pen, kunin mo yung coffee mo, mag-coffee ka, sabayan mo ako, and you reflect. Diba? Mag-analyze tayo. Okay? So, number one, ano dapat mong gawin, Doc G? Number one, dapat pangarapin mo na you can provide more. Okay? Or you live more than just paying your bills. Yung may, ano mo, is, magsimula muna tayo sa simple. Yung simple muna, okay? Hangarin mo naman na after payday or, after a month, okay? Magkaroon na nga naman ng ibang, may sobra naman, di ba? That you can travel with your family. You can drink coffee sa Starbucks. You can buy the things that you want. Kaya mo mag-drive ng kotse mo. Or more than just paying the bills. So, pangarapin mo siya. Slowly, kaya mo naman gawin yan eh. Diba? Paano, Doc G? Anong gagawin ko? Marami tayong vlogs about that. You just go back to my vlogs, okay? So, kahit hindi sa akin, ang dami nating napapanood sa YouTube na mga motivations, diba? So, you know how to do that. So, yun muna yung una mong gawin. Okay? That's yung basic muna. Very basic kasi yung providing just to pay your bills eh. Diba? So, second, medyo i-level up mo ng konti. May tira man lang ng 5,000 sa pera mo, diba? May tira man lang 10,000 sa pera mo. So, a month, kahit 5 na lang, 5,000, na may maluwag ka ba? Alam mo yon na kahit hindi ka monthly nagta-travel, oh, grabe ng mga siya, di ba? At least once a year nakapag-travel ka with your family, di ba? Alam mo, may kausap ako may kinotes ako, isang parent, sabi niya, she was about to cry, kasi sabi niya, Dok, hindi ko man matravel yung anak ko. Hindi man lang kami makapamasyal, di ba? So, anong matanda na kami, wala pa rin kami napupunta ang place, di ba? So, yun nga sinasabi ko na isang lifetime lang meron tayo, tapos hindi pa natin nagagawa yung gusto natin, di ba? So, nakakalungkot naman, and don't let that to happen, okay? Second, so that you will not live just to pay your bills, okay? You need to launch or build something that can help people. Because life is all about that. Okay? Life is all about doing something that can help other people. Pag yung sarili pa lang natin yung natutulungan natin, hindi pa natin nagagawa yung duty natin. Hindi pa natin na-execute ano yung plan ni Lord sa atin. When you care about yourself more, or yun muna yung kaya mong i-provide, basic needs mo, wala ka pa dun sa gusto ni Lord na mangyari sa buhay mo. Wala pa tayo doon, okay? So you launch something na alam mo matutulungan mo yung maraming tao. It's more than just paying your bills. It's helping people. Dokti, paano?
pwedeng you can build a business that you can help people. Diba? So, yun kasi yun eh. Yung pagbibusiness, hindi lang para yumaman tayo eh. It's also helping other people, is providing solutions sa problem nila. Look at what we are enjoying right now. Facebook, diba? Wonderful. From Zuckerberg. Tingin mo ba kaya pang, gusto pa din Zuckerberg ng pera ngayon? Hindi na, di ba? Naman siya gusto ng pera ngayon eh. Pero bakit? He keeps on improving Facebook. It's living beyond, or not just paying the bills. Hindi yun ang target ni Zuckerberg. Ang target ni Zuckerberg to help more people. Kaya kahit marami na siyang pera, it's, di ba? He keeps improving. Bill Gates, di ba? Warren Buffett, ang daming pera. Why? He's still coming to his office every day. And buying, di ba lang, McDo ba? O, yeah, McDonald's ata, binibili niya every day. Why? Di ba? Because he wants to help the community, the people around the planet. Yung 8 billion people, gusto niya rin makinabang lahat yan. The rich people. Jeff Bezos is not stopping. The richest person in the world. Because they want to help people. They want to help people. So you build something, kahit hindi ganun kalaki, doon masyado namang malawak yan, kahit hindi ganun kalawak, try to build a small business, simulan mo sa community mo, ano may tutulong sa community? Diba? Ilang tao ang magkakatrabaho kasi meron kang negosyong nilaunch. Diba? O anong investment scheme yung kaya mong gawin, i-develop para maraming tao mas makapag-invest. Marami kang matulungan. Kahit na 1,000 naman kaya nilang matulungan. Pwede kang magkaroon ng co-op, di ba? Pwede kang magkaroon ng, I don't know what investment formula yung kaya mong gawin, pero you can help people. Di ba? Build your own office ng you can cater to the needs of other people. Or pwede kang maggawa ng sarili mong formula, sarili mong app, or anything that can help people. So that you will not be living just to pay your bills. You need to do something more. Alam niyo, what will I live here on earth? Kapon, I was talking to our college president, ay Ma'am Flor. Nagkaroon kaming moment, di ba? Ay ma'am, I appreciate ma'am for that. Pag nagkakaroon kaming moment na dalawa, nag-usap kami for 1 hour, kami dalawa lang, closed. Hindi naman siya closed door, pero I love that moment. Na-miss ko yun, ma'am eh. Na-miss ko yung usap namin ni ma'am ng kami dalawa lang, then we talk about personal things. Diba? So, nag-usap kami, we were discussing one point na yung hindi mo alam kung ano mangyayari sa buhay mo. Alam mo yon, yung hindi mo alam kung kailan tayo kukunin ni Lord, kailan yung deadline, napag-usapan namin. So, sa dami na pag-usapan namin naman, pati pagpanaw namin, nakapag-usapan na namin. So, kung anong gagawin namin, so, sabi namin, siyempre, mayaman si ma'am, hindi man tayo ganun kayaman, kaya malayong-malayo, milya-milya, pero meron kami na-discuss na paano yung mga kayamanan, mga gano'n. So, sa inyo yung konti yung kayamanan, meron tayong nakaplan na. Siya din naman sa dami ng kayamanan ni ma'am, may plan na rin. Kasi hindi natin alam kailan tayo kukunin ni Lord. So, alam nyo, pag yung pinag-usapan namin na yun, na-realize ko lang din, oh nga no, and what if mamaya gabi o tomorrow, bila na lang mawala. So, ano yung iwan ko? Ako, masaya na ako, may iwan akong 2-3 things na nakakatulong sa tao. Itong YouTube channel ko, yung videos ko, kahit wala na ako, tuloy-tuloy ito eh, di ba? Ngayon, ang nanonood sa aking YouTube ay more than 30,000 a day. 30,000 people are watching every day. Yung mga old videos ko pa, nababalikan nila. So, every day, ganun kadami. And, tuloy-tuloy lang siya. So, at least kung sa 30,000 na yun, para ako naiyak. Mamatay na ba? Lord, muna naman ngayon. Sabi nga, di ba? Lahat gustong magpunta ng langit, wala naman gustong mauna, di ba? Sabi, sino gustong sa langit papunta pag namatay? Taas sa kamay, di ba? O sino gustong mauna? Wala naman gustong mauna. Di ba? So parang ngayon, sabi ko, Lord, okay naman, okay lang ako, anin ako ni Lord. Sabi ko parang, huwag mo na kaya, tumatawad ako kasi parang nasa peak ako nung nung umabay vlog ko. Ang plan ko lang sa vlog ko is 4 minutes. Parang nasa peak ako, Lord, ang dami kong gustong gawin. Like kayo, papunta ako ng Olonga po. Meron akong isang meeting ngayon. Meron kami sisimulan dito sa Bataan na isang business.
So, ang dami nasa pipeline. Then, meron tayong e-course. Be shooting the teaser tomorrow with Ma'am Joyce. Luluwas tayo. So, then meron akong mga next week meeting sa isang brand na kinuha tayong image, brand influencer. Hinintay ko lang confirm, yung follow-up. Okay. So, ang sinasabi ko po, so kung iwan ako ni Lord, kung kunin ako ngayon, hindi ko alam, pero at least may iwanan ako. This YouTube channel na kahit doon sa 30,000 na nanonood, kahit isa lang doon yung nakapag-invest, nakapag-business, na bago yung buhay, I'm happy. Ilang taon ang iraran ng YouTube channel ko. So, ito yung isang bagay na pinagpapasalamat ko sa Panginoon. Nagkaroon ako ng platform, nagkaroon ako ng mundo, na I get to share my own principle para matulungan yung mga tao. Then I also have my IMG team. Almost 100 na kami ngayon. At it's getting bigger. It's getting bigger. Target ko magkaroon kami 1,000 in a year, 1,000. Yun ang target ko sa IMG namin. So, ilang tao ang kaya ring ma-influence yan to change their lives, di ba? Pag-invest sila, magkaroon sila ng other source of income, ng steady source of income, di ba? So, yun yung small businesses ko, like Overrun, tong sisimulan ko, e-course namin ni Ma'am Joyce na maraming manonood, maraming matutulungan, di ba? So, ang dami, ang lawak ng pwede nating gawin. So, yun eh. More than just, at least finally at age 46, nabuhay ako not just to pay my bills. Because for 43, I was 43 when I was doing all these things. Though may sobra na konti kasi din naman ako din ng college of ng education and academic affairs, and I'm a principal and I'm a single and I'm a doctor. So may konti naman sobra. Then well paid naman tayo sa school natin. Kaya may sobra naman. Kaya lang wala pa akong nakikreate noon na something that can help people. So ito na siya, dumating siya ngayon sa buhay ko. May YouTube channel, may IMG team, may small businesses, yung iba pa nating ilolons, may e-course. So, lahat na yan, this made me fulfill yung, I just live ng beyond just paying my bills. So, Libers, kaya mo rin gawin yan. Okay, you just sit down, tinan mong buhay mo, ano yung opportunities na pwede mo pang gawin sa'yo, para hindi ka mabuhay ng tagabayad lang ng bills, di ba? There's more in life. There's more in life. Ang daming tao, pwede kang tulungan. Ang daming opportunity. Nandiyan na ng social media. It's a platform that can help you to help your audience. You can have clients, di ba? Ang daming opportunities ngayon outside your room, outside your house. You just go explore things, di ba? Huwag tayong matakot. And isa pa, binigyan tayo ni Lord ng mga skills, di ba? Na yun yung tool natin para makagawa pa tayo ng more than just paying your bills, okay? Alright, so thank you very much, Deliver Sam. Umaba siya kasi hindi naman ito yung plano, pero it's okay. So at least may matulungan tayo na tandaan natin, don't live just to pay your bills, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, eh? Let's go, let's go!